guys! Welcome to Bix Lares Vlogs. So for today's video, niyaya ko yung kapatid ko, si Aileen, at yung dalawa kong pinsan, si Kakay at si Bella. So niyaya ko sila ng speed eating challenge, kaya pinapili ko si Aileen nung isang araw kung ano yung kakainin namin. Len, bunot ka Len. Okay. Kung ano yung kakainin natin sa speed eating challenge. Tumingin ka dito! Hindi mabasa. Ano to? Beef. Corn beef. Hindi mo. Bakit sulat to? Ayun, balik mo na dito. Kapapangit mo. So, corn beef yung napili niya. Di corn beef. But, hindi nila alam na it's a prank. Kasi, balak namin lagyan yung food nila ng chili powder. So, hate na hate talaga na Aileen yung mga spicy foods. Tsaka si Bella. So, ako, love ko yung mga spicy. So, okay lang sa akin. So, yun. Simulan na natin. Basta magluluto kasi kami ni Kakay. It's yours, magluluto na tayo ng corned beef. So, ito yung isa nating corned beef. Star. At ito, paborito ko to. Argentine na corned beef. So, ito yung lalagyan natin ng chili powder. So, ito yung mga ingredients. Siyempre, corned beef, onion, at siyempre, ang ating secret ingredients. So, yun. Hiwain ko na ang onion. Umiyak sa onion kaysa sa jowa. Shout out po sa asawa ng videographer ko. Umuhugot. So, mahilig ka ba sa mama ano? Hindi masyado. Tingnan mo. Ilalahat natin yan. Tingnan natin kung di umusok o tumbok. Wala pala kami Bella ba mahilig sa mga? Parang hindi masyado ata. Si Aileen kasi pag nakakain, akala mo mamamatay. Maanghang lang naman yun. Pero hindi naman ito masyado maanghang di ba? Tinan mo. Hindi naman sila maanghang. Unti na lang yun. Unti lang yun. Dagdagan mo pa. Tingin mo lahat natin yan. Kalahati. Pero huwag kayong mag-alala. Hindi manasayang yun kasi kakainin ko yun. Pag hindi nila kinain, kakainin namin yun. Pero kakain ka din. Oo, mahilig naman ako sa maangang. Pero wag lang yung masyado. Sabi mo nga lahat natin Shout out sa'yo, Argentina. Corned Baka beef. naman.
Kinakabahan ko. Dali na. Ilalagay na natin ang secret ingredients. Bakit gago pa kayo hindi nila makain ko? Sobrang ang Anong lasa? Masarap ba? Guys, ito na yung finished product namin. Hi guys! Welcome back! Oh yes, I'm back. So, yon tapos na kami magluto. So, meron na kami corned beef. Siyempre, hindi ka Lorea kung hindi ka nagkakape. So, yon kasama ko si Kakay. Siyempre, nakita niya yan kanina. Ito si Bella, si Eileen. So, gagawin namin ngayon is yung speed eating challenge. Kagaya ng sinabi ko kanina, mag-speed eating challenge kami. So, dahil wala naman akong pera, wala akong pa-premyo. Ang magiging consequence ito is kung sino matalo, siya ang gagawa ng Can't Say No Challenge sa next video namin. Yun yung gagawin namin. Pag ito natalo, pag linisig ko ito ng buong bahay. Pag ikaw natalo, bili mo ang pakulay. So, game na? Ilang minutes? 3. Tari lang, tari. Uy, pati itong kape, 3 minutes. Ang init-init yan. 5 minutes. Coffee! Pakita niyo yung kape niyo. Pakita niyo yung kape niyo. Coffee. Shout out kay Bernie. Is all you Shout out kay Bernie. Hindi na ba? Bawal. Teka lang, Excited na ako kung sino mananalo, kung sino matatalo dito. 5 minutes. Pag nag-start ako. Paano pag si Kakay nag-Can't Say No Challenge? Ano yung utos niya? Feeling ko si Bella. Te, magkaskas ka! Te, magkaskas ka! Te, punuin mo yung timba, magkaskas ka. 1, 2, 3. Oy! Wala pa! Excited! Bumugutom! Teka lang. Oy! Baba ako, Jara! Baba! 1. Teka lang, ubusin ko rin ito. Ano ba kasi nakakatawa? Tawa. Wala. 1, 2, 3, go! Bakit? May prank kayo ah. Kaya kayo. Bakit? Ang alat ah. Si Bella, naluluha si Bella. Ang alat tubig. Si Bella. Tubig nga. Tama. Awaw. Bawang ba yun? Patingin. Hindi na. Uy, tumang-tumang tayo. Kaya sabi na nga, be. Wala. Walang tubig, kapit. Matutuwa pa nga. Maangang ba? Ay, nakakapit na. Ang daming sili eh. Ay, nakakapula po. Sino yung kakutsaba ko? Tingnan mo sabi ko. Inuna niya ako. Sabi niya nga, be. Wala naman sili yun eh. Meron. Ang dami pa naman.
Nagagalit yung buo. No, bebe. No, burst ko. Nagagalit yung buo. No, bebe. Sabihin nyo, suko na kayo. Kape lang tayo. Okay, meron. Sabihin nyo, suko na kayo. Sabihin nyo, suko na kami. Sabihin nyo, suko na kami. Suko na kami. Suko na kami. Suko na kami. Sakit dito. Kang, tigisa. Tag-isang can say no. Go crazy. Baby. Yan ang inaantay niya eh. Yung hindi kainin. Mama. Suko na kayo talaga. Suko na ba tayo? Yes, Suko mami. na. Yes, mami. Suko na kami mga dulo. Ang taong madulong gato. Sabi na namin, yung pag-uusapan namin. Tingnan nyo naman. Ano, it's the prank? Ayan o, ang daming sili o. Mga kulay red pa o. Ayan o. Sabi namin, hindi na kami. It's a prank! Sabihin nyo na suko na kayo. Suko na po kami. Dali na. Ay, nakakulong. So, wala po kami. Ano yun? Sabay sila magkakatsino challenge. Yung panahon ano ba yan, nakatambay kami dalawa, nag-uusap na kami, may Sabi pinaplano tong dalawa eh. Dun pala yun sa may tinawag si Kakay. Tapos sabi, biglang sinabi nito, oy, sa Sabado daw magbablog. Tapos yung pumasok ako sa kwarto. Parang tumahimik yung dalawa. Naririnig ko, nagbubulo. Tapos pumasok ba, chat na lang kita. Inaasahan nyo may sili yan? Hindi. Feel ko, Parang kaya ganun na sinabi ko nga kanina, baka may sili. Eh, hindi ko napapansin yung pagkakain ko. Makulay kasi, nasa ilalim pa na medyo. Pero may nakain kayo, may nakain. Wala. Sa ako wala. Ano lang, mainit. Tsaka maangang. Mainit, mahanggang. Maalat! Maalat. Si Bella naluwa. Sinipon. Ako nga rin eh. Walang kwenta yung kakuntsaba ko. Siya may kagagawa kung ba't nakakutob yung mga yun. Tignan mo, siya ang enjoy na enjoy. Kainin mo ito. Kaya ko na. Okay. Magkape na lang tayo. Kape mga boss. So ngayon, kahit nang init ang panahon, coffee is life. Kasi hindi kalorya kung hindi ka nagkakape. Can't say no. Ang tingnan, magagawa kami ng YouTube, channel. Gagawa mo YouTube channel. O, yung mga kamag-anak namin na nanonood. Shout out! Hi! Shout out! Yung mga kamag-anak namin na nanonood dyan, yung mga Lorea, kayo na magsabi kung ano yung gusto nyo ipagawa namin sa Comment dalawang down so. below. Gagasan nyo yung pinggan ng mga kapitbahay. Coffee! Coffee is life! Anghang. What's up? May sipon. Si Coco ito si Sinobi, Tas, chat no lang. yung hawak ko cellphone ni ate, babasahin dapat namin ni Aileen yung combo nyo. Oh. Delete! Delete ko! Delete Kala ko! nyo! Dapat nabasahin niyo yung combo namin. Oo. Kasi wala pala alam namin, parang may pinaplano itong dalawang to ah. Kala nyo ha, delete pa kayo ha. Tapos nakita niyo nakadelete na yung combo. Yung gabi yun. Ganun lang. Halata ka naman, dinelete mo yung combo natin. At Dapat, least na-prank sila. dapat delete mo na lang yung ano. I-comment nyo sa baba kung anong gusto nyong pagawa sa kanilang dalawa. Sa mga Lorea dyan. It's a prank! Kuya ko Hey, dumating! brother! Shout out kay BM. Kuya ko dumating! Bakit mo yung kuya ko? Kay kuya. What's up mga kabok? Can't say no! Next video! Eh! Can't say no. Can't